Maka-action daw kita ngunyanin biyernes, tabang medical kita. Sige. Duwang istorya nin Siyempre. pag-asa, sin pagtaonin, paglaong partner sa tuyang mga kababayan. Digdi lang yan sa tabang ora mismo kan ako Bicol Party List ang programa na talagang dinisenyo ni Congressman Saldico na makatabang sa satuyang mga kababayan na Bicolano. Partner, ano ang sa imong mamamatean or ano ang naglalaog sa isip mo, partner, pag sinabi mo na bedridden? Pag sinabi mong bedridden, ang naisip ko partner, kuya na. Dahil na. Day na. Oh, Day tugon na mo. nakakabuhat. Yaong ka na lang pirmi sa bed. Iyo yung partner sa pigapod na Ta- napo-force ka na mag-stay na lang sa igdaan. Iba man kaya ang bedridden, ang naisip ko pag bedridden kaysa bedsen. Bids. Iba Iba man talaga ito. Ito naisip talaga, ko. partner. Bedridden, iyo ini partner so usually pasyente. Igwanin na malalang kamatean. Na di na partner natatawan ng or di na natatawan ng pagkakataon na magtindog sa iyang pinaghihigdaan. Oo. Kaya nga nasabi ko, force to stay in bed. Oo, yan. Pero igwa pa akong narumduman na bed. Kanta yan. Five little monkeys jumping on the bed. Garo kanta yan, partner mo sa mga aki. Yan, partner, duman kaya partner sa Pulang Gelbay, may nabisto na naman partner ang tabang medical team na senior citizen. Dahil siya partner dati siya partner ni Parasira. Alagad huli sa manlaylay na sa iyang kamatayan, partner, naging bedridden siya. Oo, kaya ngunyan, day na siya nakakapagsira. Correct, partner. Bata ang parasira, pag makusog ka pa, matutuparan mo ang sira. Siyempre. Pero pag bedridden ka na, susira, day man maduman sa imo. Dahil man pwede. Ito, ang sira, partner, yaon sa Kaya kadagatan. medyo nasa masakit na kamugtakan. Para mas maraman ta, partner, ang bilog na detalye, may istoryang bit-bit, si Aika Ferry. Sa madilim na apat na sulok ng kwartong ito, nagsisimula at nagtatapos ang araw ng 71 taong gulang na si Lolo Jesus Solares ng Agos, Pulangi, Albay. Siyam na buwan ng bedridden si Lolo Jesus dahil sa kanyang sakit na arthritis, ulcer at hika. Mahina na rin ang pangangatawan at pandinig ni Lolo Jesus. Ang kanyang asawa na si Nanay Brenda ang hands-on ngayon sa pag-aalaga. Ayon kay Nanay Brenda, dating mangingisda ang kanyang asawa na siyang ibinuhay sa kanilang 5 anak na mayroon ng kanya-kanyang pamilya. Dagdag pa niya, masipag at doble kayod noon si Tatay Jose na posible raw naging dahilan ng kanyang sakit ngayon. Hirap din si Lolo Jesus matulog tuwing gabi, kaya minamasahe lagi ito ni Nanay Brenda. Diyos ko, ang pagkataman ko po sa iya. Aros di ako magturog. Pag natuturog na ako ng diit, igwa na sa ngayon ni kapi. Ito timpla ko kapi. Tabo man sa kang gatas. Walang maayos na pinagkakakitaan ngayon si Nanay Brenda. Maghapong inilalaan niya ang kanyang sarili sa pagtatanim ng gulay at pagbubukid upang may maibili ng kanilang pangangailangan. Ngunit, aminado siya na hindi pa rin ito sapat, lalo't na't samut-saring gamot ang iniinom ni Tatay Jesus at may kamahalan ang mga ito. At dahil kaagapay ng mga senior citizen ang programang Action Co Center at Ako Bicol Party List, nabigyan si Tatay Jesus ng asistensya medikal. Inabot din namin ang food packs. Ang pasalamat ko sa ako ang Bicol Party List. Sobra-sobra. Panatabangan ako sa mga bulungkan agong ko na bakal ko gabos. Si Resita kan doktor. Kaya nakula ang pagpasalamat ko kan ako Bicol Party List. Malasakit at pagbigay pag-asa ang nais laging ipadama ng programang Action Co Center at Ako Bicol Party List sa mga senior citizens na nasa laylayan. Ayan, partner. Si tatay, igwa ning diabetes, igwa siya partner nin hika,
Kaya arog ka to partner sa iyang pagluyakan sa iyang hawak. Oh, Pag bedridden partner, komplikadong maray. pag bedridden, usually partner, yan so nagkakaigwa maninhelang. Pag haloy ka na kaigda respiratory problem, dipi sila ng Maliban pag-angos. sa respiratory problem, paski sa skin problem, magkakaigwa ka. Permi ka Syempre, na sa pero nakadukot nakaigda. sa kuwan eh. Ano masunod ka partner? Depression. Dahil sa mga depression. usual mong ginigibo, dahil mo na ma-perform ng maayos. So, yan partner, si tatay na natauan ng tabang asin pag-asa kan ako Bicol Party So saro List. na naman na senior citizen, ang Rene Paro, inasikaso kan ako Bicol Party List para magkaigwan ng kagianan. Correct ka dyan, partner. Sa saduyang pagbuelta at yan, partner, nanay naman sa Uwas Albay, na may pareho partner na helang, na ini partner ang duwang aki kanin, parehas may helang partner. Dipisilon partner pag-arog ka yan Oo, problemang maray. Problemang maray pa ng aki mo naman partner and may helang. Yan partner nahatudan giraray ning tabang medikal kan sa tuyang medical team. Partner, agree ka ba sa pigsasabi na an magurang an pinakahadit kung an Natural. mga aki igwanin mga kailangan? Natural partner, siyempre sumagurang ang maandit pag may mga hilangan mga angki. Naman yung partner, wadal lang ha. Pak. May langaw partner. Nagbabaka sakali yan partner. Siyempre partner, mahaditan magurang. Ara mo, daing sukol ang pagkamuot kan magurang sa mga angki. Oo, nag-aabot nga ni isa punto na sana ngaya ako na sana ang may pigmamati. Arog ba kita ka ng mga magurang partner? Paano ito partner kung iyan na mamatean mo kung may aki kang naghihelang saro pa sana? Paano partner kung duwa? Ay, Sa imong mga aki ang may helang. Ang magiging timsong mo naka ang turete. Turete. Natuturete ka na partner, Matuturete taday ka. mo na aram kung paparanoon mo. Lalo na partner, kung kapos ka sa budget. Tama. Di ba? Okay lang kung tanay ito partner, aram mo ang dalagan mo pero may ospital. Pag may kamatean. Kung igwa kang kwarta. Pero paano kung wara, yan partner, kagabata na namamatayan partner kang sarong ina. Aramon tayan partner kasi pinag-aagihan iyan kan nabisto kasi natabangan kan tabang medical team duwan sa Uwas Albay. Tulos ining napaabutan nin tabang kan sa tuyang programa. Ngani na mas maraman ta partner ang bilog na detalye kayan. Bit-bit ni Aika Ferry ang istorya. Ang pagiging responsabling magulang ang isa sa mga may pinakamalaking kaakibat na responsibilidad. At wala na sigurong masasakit pa sa isang magulang na makitang may dinaramdam o sakit ang kanilang anak. Ganito ang pinagdaraanan ngayon ng 35 taong gulang na si Grace Marie Reliores ng Uwas Albay. 2 ang kanyang anak at pareho ang mga itong nagkasakit. Isa sa mga ito ay kinailangan pang isugod sa ospital. Sa aming pagbisita, nakakapaglakad at nakakapaglaro na ang mga bata. Ngunit, sariwang-sariwa pa kay Nanay Grace ang nangyari noong magkaroon ng sakit ang kanyang mga anak. Kwento niya, buwan ng Hunyo nang pareho itong magkasakit. Unang nagkaroon ng lagnat at ubo ang 3 taong gulang na si Jeyon. Matapos ang 4 na araw, ay sinundan din ng lagnat ang 1 taong gulang na bunsong anak na si Jaida. Tumaas ang temperatura ng bata at nauwi sa kumbulsyon. Nang isugod sa ospital, ay walang bitbit na pera noon si Nanay Grace dahil kapos sila sa budget. Ang nasa isip niya lang noon ay mailigtas ang kanyang bunsong anak sa peligro. So bilang ina, bilang sarong ina, siyempre, di mo man mahahali sa imo pag tigtaram na kumbulson baga, garo 50-50 ang chances kang aki na pwede sa imong mawara. So ano ang inot ng isipon mo bilang magurang, bilang sarong magurang? Sorry. So siyempre, so pinakaaran ni, mayo kaming kwarta. So day kami mahahagada na biglaan sa nang kikwarta. Tsaka banggi pa ito. So siyempre bilang sarong magurang, ano ang pinakainot mong iisipon? So paghanap ki kwarta, usubuhay kang aki. Sa ngayon, hands-on sa pagbabantay at pag-aalaga si Nanay Grace sa kanyang 2 tsikiting. Dating call center agent si Nanay Grace, ngunit nahinto ito sa pagtatrabaho upang mas matutukan ang mga bata. Pagbibida niya, noong panahong kapos at tuliro siya kung saan kukuha ng pambili ng gamot at pambayad sa ospital, naging kaagapay niya ang Ako Bicol Party List at Action Cotabang Ora mismo upang matugunan ang medikal na pangangailangan ng kanyang 2 anak. Ako mambiyo, ako nagpapasalamat. Kami natabang, saro kami sa benepisyaryong natabangan kang Ako Bicol. So siguro kung mayo ka mo ma'am, siguro
kung baga magabaton sa bulsa ang sarong warang tao. Na di warang ibang matabang kung baga hali sa gobyerno, kung baga kami saro kami naging benepisyaryo, nagpapasalamat kami tao sa puso mi. Na kung baga buhay kitawo ang natatabangan nindo. Kung baga kami dahil man kami ibang maisukli ang taos puso ming pagpapasalamat sa indo sa pagtabang sa pamilya mi. Bago umalis ay inabot din namin ang food packs. Maging masigla, masaya at bibo ang mga bata. Isa ito sa mga misyon ng programang Action Ko Center Tabang Ora mismo at Ako Bicol Party List na manumbalik ang sigla ng mga batang sinubok ng karamdaman. Dahil naniniwala ang programa sa kasabihan na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Yan, partner, Yan. dakulang kagaanan sa O, aram mo buot na naman ng kung ina. anong nadangog ko. Salamat, Ako Bicol Party Party List. List. Gikan ngayon sa tabang, aside sa tabang ngali sa gobyerno, yaon ang pasasalamat sa Ako Bicol Party List. O, kaya ang mga utrohon ko, ang katagang salamat, ang tataramo na salamat, lalong nagiging inspirasyon ni Congressman Saldico, ni Congressman Jill Bungalon, ang kanbilog na Ako Bicol team para ipagpadagos ang pagtabang sa mga kababayan tang Bicolano. Ayan. Sinda partner ang inspirasyon din ni Correct. Congressman Saldi, ni Congressman Jill, na padagos na magtabang partner sa satuyang Yes. mga kababayan. Oo. Aha.